If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Turun. Turun, turun teh. Turun. Turun. Hi, welcome to my vlog, and this is Marvin from Pinoy Love Road Trip. So ngayon guys, hindi muna tayo mag road trip, mag tinda trip muna tayo from Turon trip. So guys, libutin natin tong lugar namin na maliit lang. Turon. Turun. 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 Wala na naman si Haring Init. Yan, parang si Haring Ulan, mag-uulan na naman. Turun. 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 Walang katao-tao. Para tulog sila. Turun. Ito, close rin. Sirado itong tindahan. Turun. Saan kaya mga tao dito? Nagtataka. Bakit kaya? Turun. Turun. Turun, boss. Turun. Turun. Grabe, vlog ya. Lagi. Ano pa? Turun. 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 Wala talaga. Turun. Para meron. Turun.
Turon. Ano ba na? Tulo 20 ah. Jess na ba? Turon. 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 Ano yan? Turon. Hi, welcome to my vlog. Magbigay ko ng sticker. Salamat. Pikir. Eh, asa na to? Subscribe. Kung mag-YouTube ka, subscribe. Thank you. Okay. Pila? Pila gina iya. Tajis ang isa. Sana. Kuan, ubi. Obe Saging. Ubi, saging. Subscribe ko ni ma'am. Salamat. Alright guys, nanatay halin. Yan. So konti lang ito ato ning ipa hurot. So Tagalog, Bisaya. Turon. Turon. So gamay lang atong ginlugi luto karon kay walang saging doon sa palengke. Turon. Walay saging pero daghan og kamote. Turon. Turon. So ang saging karon, ang kilo sa saging karon kay nagtaas. Palit ka? Tajis ang isa. Tajis. Pila imong kwarta? Yes. Okay. Nay ubi. Ubi ne. Ubi na. Kanina lang ubi. Ubi. Isa lang. Oh. Kanina lang ubi. Kanina lang latik Oh. Kani? Tagis isa. Tajis. Salamat. Turon. Turon. So may bahay ito. Alang nagpadimulis. Wala nang bahay. Turon. Thank
Thank you. Turun. Turun. May bahay din dito. Ngayon wala na. Talim na lang. Turun. Turun. Hi, boss. Kasi sa isa. Ay, turo lang. Sa taplik sa yung isa. Saging dua ka ubi. Subscribe ko, boss. Sticker. Salamat. Dapat nakarin sila, wala pa. Oo na. Ha? Kira si Mana. Mayo. Kaloy. Kaloyan mo daw. Salamat. Turun. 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 Akan ako isa ya. Ah, Isa. tagis ang isa. Just isa. Oh, naiobi. Saging. Asa sa akin. Kani. Kani saging siya. Kaning tag-as mo, ubi ni. Kaning saging pilang na siya. Tagis ang isa ka na. Saging na siya. Ay, alam mo. Kani. Salamat. Di kan na ba? Prasal ka na ako ka na. Mama, balik na ba? O, tayo na. Tayo na ba? Lang na kay cellphone lang. Pa-subscribe pa nilang be. Sa Pinoy Rab. Sticker na siya. Salamat. Bea. Turun. Hindi naman. Turun. Turun. Oh? Sige, salamat, be. Ayan guys, magbabayad si ate. Hi guys! Nagawin vlog. Kita ko dire. Oo na. Don't forget subscribe and like and share. Salamat. Ikaw. Gawa na lang po din. Ano, Ubi? Ubi ako. Unsay mo mama? Saging na lang. Langka na? Oh. Oo. Salamat. Turun. So, abi na po walay tao na ate ay. So, nagpahulay lang sila karon guys. Kung makita ninyo guys, walang tao.
Pero natutulog sila ngayon kasi malamig yung malamig yung araw ngayon. Walang init. Turon. Turon. Ay, naubulak ko. Turon. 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 Turun. Turun. Hai. Turun. Turun. Vlog tani ti. Turun. Ito yung nakalimutan ko kaninang kunin. Ito yung nasa sikad ko, guys. Packaging tip. So kunin ko na to. Kasi talagang magagamit natin to pag may Buti na lang, guys, nakita ko. Kala ko kasi nahulog dun sa Okay, patuloy tayo. Turun. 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 Turun, boss. Turun. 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 Masam ka ma? Justin. Dili lagi pwede ma, madakpan ka ma. Turun. Turun. Umuwi na sila sa pamilya nila, maligo na sila dahil 4 na araw na silang walang ligo. So, umuwi na sila at sabihin nila, pasensya na po, sumunod kami sa aming coaching at recording.
Turun. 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 Ay. Turun. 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 Hi. Naglapalaka na gisya. Turun. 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 Okay, nandito na tayo sa highway. Turun. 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 Turun, boss, turun. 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 Araw-araw ka mag-vlog? Oh, araw-araw. Hindi pa rin yan siya naayos. Ayun, maayos na yun ngayon. Kasi walang mekaniko eh. Ako ang mekaniko dito eh. So Kasi mahirapan ako magsweldo sa mekaniko. oh, mahal talaga yung magsweldo ng tao. Oo. Ano na, pag walang kain. So, ito guys, ito yung inayos Guys. pero Nag-ayos tayo ng sasakyan guys. Kasi wala na tayong pira guys. Iwanan tayo ng misis natin. Walang madalalang pira pag uwi natin. ilang araw na kaya itong inayos guys. Dalawang buwan na dito eh. Magagalit na yung si Uwil sa... Dalawang ano na daw.
Yun, kung makikita nyo yung makina guys, talagang bagong-bago talaga ito. Mas gipump lagi ni mo. Hindi ka muna magkuha. Teka lang. Ay, tingnan mo yung anak ko. Baka umili siya. Turon. Bakit kasi? Eh. Ito yung sea oil guys. Talagang malaki yung ano niya dito. Ayan. Pwede kang maglaro ng basketball dito guys. Sobrang laki. Wow. Oh, malaki. Tapos may mga ano pa dyan sa kabila, may mga lubi-lubi. Baka may kamuti dyan sa ano. Turon. So, hintay mo na tayo sandali. Ayan. Ito yung jeep na uso-uso sa Davao guys. Ito yung malakas tatakbo. Ayan. Ito yung model na malakas na magtakbo guys. Pait talaga mag-ganito guys. Yan. All this time. Kasi nag-vlog siya eh. Tagalog ang salita dito. Hindi ka pwede magsalita ng Bisaya kasi yung Tagalog ba, yung ano yung mga tagalaing lugar ba? Kasi yung tagalaing ibang bansa ba? Yeah, makaintindi. Pero English speaking, makabalo ka po tayo English. Marunong ka po tayo mag-English eh. Mahirap mag-Tagalog. Mahirapan tayo sekali sa mag-Tagalog guys. Kasi Bisaya talagang dako eh. Ita rin. Ita talaga guys. Guys. So ano yung pait sa Tagalog guys? Pwede makauta ka city na pa? Patang ka ward pa? Makauta ka city na? Pwede ha? Pwede utang ka city? Hala, dili daw pwede utangon na city. Utangon. Isa lang yung ward pa. Anda rin. So ngayon guys, pinainim niya ng tubig. Pinainim? Oo, pinainim niya ng tubig. Yan. Sana guys, umandar. Umandar to kasi wala pa kasi iti. Siguro uhaw na uhaw siya guys. Oh. Pandugo. Pero guys, umihi siya dito sa ilalim. Yan, oh, yung ihi niya. Oh. Yan, gano'n. Yan, Guys. yung maitim na yung ihi niya. So, Ihi talaga guys. Talagang uhaw na uhaw siya kasi nakaihi na siya ng maitim na ano. Oh. Ano oras mag-out pa? Ano oras mag-out? So dalawa lang yung crew dito guys sa ano, dalawang pamboy. Mga tabi, bayaran na to niya ko be.
Oh, mag-utang daw si Kuya ng ano, mag-utang siya ng ano, ng Asiti. So, lagyan niya ng Asiti di Manzanilla yung sasakyan niya para umandar. Asiti di Manzanilla. Buti na lang hindi mainit ngayon. May nalang gani kay dili siya init guys, no? Okay guys, walang init karon guys. Walang init. Oh, kung makikita nyo guys, walang init. Hindi masyadong mainit guys. Oh. Siguro mag-ulan siya guys, mag-ulan. Guys, tingnan niyo to guys, oh, yung takip guys, oh. Oh, parang Mayroon babaligyan nito sa Japan guys. Yung Pinoy naggawa nito guys. gawang Pinoy. Gawang Pinoy talaga guys. Tingnan niyo yung takip guys, oh. Sa ano guys, yung takip guys. Oh. Sulbad niya po na guys. Tingnan natin guys. Grabe, yung makina talagang bago guys. Usay oras na dahil. Wala, di po na ako siya makita kay... Oh, naka... Ano? Kung mag-vlog ka, diyan na kang facility ay. Sekarang Oh, kaniniya daro. connection na sa cellphone. Oh, naka-connect na niya siya. Tinaw mo kayo yung cellphone. O sa cellphone na na. Realme 11. Ay, tugtuyok man lagi. Oh, mo gani, diri lang kay ka magkuhan. Di na limutan dugo ng cellphone. Dili na. Piste, mahala po diyan. Ano, gwapo na ibutang sa jeep ba? Gani. Tindog, yo. Kabangan. Vlog-vlog na yung ka. Oh. Di na ka maghiwi-hiwi sa cellphone. Kaya muliko-liko naman sa iyaha di ay. Sa sunod kani mulakaw na ni siya ka. Iminto na. Mulakaw na ni. Mo na yung sumasawa, mahal kayo lang na. Oh, Kanang lang. kanilang. Ay, mao nang mahal kayo di na kay. Akong anak gani di gini pwede pagunitan kay na madaot ni tatay. Grabe no. Nanay, kurente di diha. Charger. Oh, na-charge na rin. Nakakalagi. Ay, oras eh. Ano baligya daw? Ha? Ano baligya? Wala pa eh, ano pa na ko ni? Oh, gamay na lang siya, oh, gamay. Wala ba ko pinaypay? Chat mo ginantay, pailisa na tagi, padulong na tati. Umama ba, i-chat ba, inamap. Inis na daw daan ma, kay padulong na midyak ma. Sino, kamote? Ako mga kulikaon, oy. Ah, sige. Sunod na lang ha. Ah. Eh, mag-practice ako ng vlog ba.
Sama-sama ako sa'yo. Pohon boss, pohon. Sama ako. Sana lahat tayo vlog. Kasi masama na tayo mag-vlog eh. Oo. Driver, conductor. Ay, nai-conductor na ano, no? Oh. So guys, punta tayo sa kabila. Sa ating mga suki. Turon. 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 Sila na. Sa G sa isa. Dali, dali. Dali, gambar ka namin. Turon. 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 So nata diri sa salon. So gorgeous salon. Turon. Turon. Hindi mo na sila bibili guys kasi tapos na. Turon. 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 So, nandito tayo sa yung mga restaurant dito, guys. Ito yung Phoenix gasoline station. So, hindi na siya nag-stop na yung niya. Turon. Nag-stop na yung operation dito sa Phoenix. So, tuloy tayo. Turon. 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 Turon, boss. Turon. Turun, Mang. Turun. Turun. So, tapos na siguro silang kumain. Ay, sirado na yung Frisco avocado. Frisco avocado sirado na. Turun. Turun. Hi. Takot sila, takot tumarap. Turun, turun, boss. Turun. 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 Ito yung McDo drive-thru. Turun. Ayan, dito mo kukunin yung order, guys. Doon pala magbayad. Dito na yung kukunin yung order.
Turun. Turun, boss. Turun. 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 Boss. Lagi. Tol, pa-shoutout ko te, mangatag og sa karon. Hey, magadato ko. Manghatag og turon. Tanang boss. Sideline ba? Sideline, no? Lagi. Ako bilay kita mag-vlog. Asan ni kani? Kani. 20. Tigis ang isa. Wala. Dua. Dagat ka buhangin ko. Ito ko ano lagi, dili ko price ito. Ano pa? Kapon dito ko. Oh, sudan ko diversion. Akronal dito gani sa Juan. Ito, sulod. Oh. Adili ko sa ako sa restaurant sa bro. Dai hatod sa seaweed, isa food meal. Ano mo? Sa ito patian. Wala rin hatag to. Dili bawal. Oh, bawal. Buat dito harap. Turun. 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 Turun, ma'am, turun. Turun. Turun, ma'am. Turun. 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 So guys, nag-stop na siya. So kailangan nating tumawid para makapunta dun sa kabilang wala. Turun. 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 So ito yung police station namin dito, guys. Boss, welcome to my vlog. Vlog mo? Oh. Turun. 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 Turun, ma'am, turun. Turun. Hi. Turun. Turun. Hi, welcome to my vlog. Turun. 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 20 minutes ang pan, saan ko pa maluto ang kwan? Gani, dili masunog. Gato dito ako issue. Turun. Turun. Vlog tani, boss. Turun. Turun.
Turon. Tagjis ang isa. Ubi saging. Okay lang. Turon. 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 Lagi. Turon. Ay. Turon. Ayan. Turon. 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 Ah, sige. Turon. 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 Vlog ka pwede! Hi. Vlog kaya? Oo. Kaya! Hi! Hindi ko alam sa page niya. Ah, nag-YouTube man kano. Tagaan kag Pinoy Rab sticker. Paki-subscribe. Oh yeah! Salamat ya! Okay, salamat. Pinoy Rab sticker. Ako saya. Ah, sige. Mag-subscribe ha. Yes, Daddy! Ah. Ikaw, Subscribe ko yan. mag-subscribe ka sa YouTube ha. Salamat. Turon. Mapilit niya! Oh, pilit na mo, pilit. Asa man ang tanggalon, Drea? Pugiya, ginako eh. Asa man ang tanggalon, Drea? Diri lang nasa kanto namin. Ah, tanggal mo na siya. Ay, sige, matanggal. Eh, pangayo, ani dyan? Turon. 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 Hi. Boss. Turon. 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 Ay. Turon. Na. Pila. Tulo. Ngayon guys, si nanay magutang
sa atin ng turon OB. Kasi masarap daw yung turon OB. Hi! Hello guys! Amo ni sila ang crush sa ano. Ay, nanawagan ako sa mama. Ganda na ang team. Mama, nanakudaba ma. Muli namin. Pag-subscribe ko. May sticker. Maya. Isa na yan. Okay. Sa... Yeah! Salamat! From Iligan! Yeah! Dipolog! Deep City Crew. Salam! Oh, sticker. Pinoy Rap. Salam ya. Subscribe na ko po. Salamat! Salamat! Shoutout ko sa mama ma. Nakudaba ma. May manguli. Ah, patay. Upload di ba yan? Oh, Oo, kita mo lang taon. sige. Kaon! Isba! So, Bravo, minta na ito guys. So, tagalaing lugar sila guys. Anilan sila sa Davao para maglaag-laag. Sila yung mga treasure. So, na, magtinda na tayo ng turon. Turon! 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 So, palamig tayo konti kasi mainit. Turon! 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 Turon, boss! Turon! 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 Turon, te! Ate! Turon! Turon! Turon lang, turon! Turon, boss, turon! Turon! Turon, boss! Turon! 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 So yung Jollibee dito guys, babaguhin daw nila ito.
Kasi matanda na yung ano. Sira-sira na yung Jollibee. Kaya inaayos sila ngayon. Turon. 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 Yan, maganda dito mga ano guys. Fruits. Oh. Turon, turon boss. Lagi. Turon. Lagi. So ngayon guys, pupunta tayo sa ano, itaas. Turon. Turon. Hi. Turon. Turon. Yan. So nandito may mga shoes din dito guys. Kung gusto nyo bumili, barato lang talaga siya. May 50, 100, 300. Hi! Welcome to my vlog. Oh, turon boss. Yan, may mga kutsara din dito guys. Oh. Ito na yung ano guys, dito tayo sa itaas na ano ba sa Tagalog yung tulay? Tulay no? Tulay. So pasensya na talaga kayo guys kasi Bisaya ako. Bisaya, alam mo na yan. Vlogger na Bisaya. Oo. Pero gusto ko talagang matutunan yung Tagalog. Ayan. So punta na muna tayo sa baba. Turon. So ngayong oras lalabas pa pala yung mga mga sudan. Sayang hindi yung anak ko nag-absent ngayon. So bukas na lang kasi napapagod siya sa kakaligo ng dagat. Kaya natagalan kaming gumising. So, may mga cellphone repair dito. Turon. Turon. Hi, welcome to my vlog. Hello guys! Hi. Hello guys! Ano balik kayo guys? Wala, kunti na lang. Guys, sabi na mo rin. Kapit na. Turon. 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 Boss. Turon. Wala, hindi masyadong walang sasakyan kasi alam ko ba kung bakit. Parang holiday. Turon. Welcome to my vlog. Oh, lagi. Turon. Turon. Turon, ma'am. Turon. Turon, boss. Turon. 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 Turon.
Ito yung white chicken guys. Masarap na lechon. Turun. Bawal pa lang. Turun. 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 So dito guys, may bibili yung mga suki ko dito. Turun. Turun ma'am, turun. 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 Turun tadi. Awa. Terus ya. Turun. Bila na? Tag-G's ang isa. Dalawa. Dua. Turun. Turun. Turun, boss. Oh, dapat mag-vlog mo ka. Ah, Kayo mo nila. oh. Ay, gamay na akong giluto ron. Ay, tao pa lang ko na nag-vlog. Tao. Oh, Binatang Ruby ba? nag-vlog po siya. Oo. Abot sa buwag ka. Da, Nag-drive po kutsi. Siya. Nakatalaw na. Mana nasa patang Ruby dia. Nang binatang Ruby. binatang kulubi. Oh. Ah, Makita naman siya. Yang motor, Raider. oh, Tao, Rigon. Ta- Daghan na siya blue sa. Daghan na siya kwan. Na may sponsor siya. ah, okay. Kuan siya. 25,000. Padula siya pa birthday. Oh, Nakatag niya, 25,000. ihaya no? Oh. Kasi ba doon wala siyang tinda? Nag-vlog siya. Lagi? Puso sa Sambonga. Ito sa Sambonga. Sambonga sila. Katong nasa Skutsi. Drive siya Kutsi. Sambonga. Dapat supportahan na to na sila kay mutabang gina sila gyud. Mhm. Tanawa na ko diya ka na yung kuhan. Binatang pulubi. Binatang pulubi. Oh. Right, subscribe po na ko na siya. Oh, ikuha na ko na. Tama niya. Oh. Dito ba? Nagkaroon ba? Dapat mo dikit mo ka sa iya ha para Dikit magapon mo diya. mag live dive ba. Lagi ko. Nakakita ko kayo ko na. Oh. Salamat. Turun. Turun. So, yan may nakilala akong tao vendor. Yung kasama daw niyang tao vendor, isa rin daw vlogger. So, yung ano niya, binatang pulubi. So, tingnan natin mamaya guys kung totoo yung sinabi niya. Turun, boss! Vlogger ka, boss, vlogger. Oo. Watch out lang people. Turun! Tag-G sa isa. Tag-G's. Turun! Turun, ma'am! Saan yung masay? Kaya talabas na to? Konti lang. Bago pa lang kasi ako eh. Turun. So ngayon naubos yung sticker na dala ko. So magkuha na naman tayo sa bahay bukas. Turun, ma'am. Turun. Turun, boss. Turun. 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 Try nating akyat guys. Baka may bibili. Turun. Turun. Turun.
Turun. Turun. Turun. Turun. Sarado. Turun. Turun. Turun, ma'am. Turun, boss. Turun. Oh. Stabilizer. Turun. Turun. Oh. Turun. So, gimbal pala talaga itong hawak ko. Turun. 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 Turun, ma'am. Turun. Turun. Hi. Turun. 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 So, wala silang wala silang customer. Hindi rin sila bumili. Oh, durian, oh, durian. 45 lang yung kilo. So, I think native siya. Native. Turun, turun, ma'am. Turun, turun. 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 If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.